Blizzard. Ano? Tawag na lang bukas na wag pumasok. First day mo, magko-call in ka. Ano gawin ko? Hindi makain. Huhukayin. Oh, what the heck? Grabe. Oh my God. Oh my God. Kailangan na lampas duhod. Huh. Lahat naman. Magsasarili. Nagpe-Facebook mag-isa Tito Nel. Bigay ka lang Tito Nel. Pati ka lang. Yung basang stock. Tito Nel. Pagka na dyan may maista ka rin. Hindi, I mean, tinitignan ko kung mayroong daanan dyan eh. Kung ma-stock din tayo dyan. Wala, hindi pa Ano na lang napala. sabihin ko? Si Sydney? Hindi pa na, ano na. Bakit walang nag-ano ngayon, no? For the day, stock bus and stock truck, stock car, stock everywhere. Stock din, stock. Kasi yung una nang pumasok eh. Wala nang makapasok kung paano makakaano yung mga karne nandiyan. Wala ng pala. Ilabas ang pala ni Junjun. Wala ng pala. Ilabas ang pala ni Junjun. Galing din sa Maple Leaf yan, ano? Hindi ko po alam. So, yung nauna sa atin yan yung lumabas. Dulas talaga. Kasi hindi 4-wheel drive yan eh. Ang ano lang yan, yung kumakamot lang dyan, yung unahan. Ba't parang kamukha to nung tumulong sa atin? Itong naka-green. Kanina yung tumulong sa atin na may ano, may snow thrower. Kamukha rin. Ay, magbubuot ka riyan. Lakas na. Ay, patay na. Ala, post Junjun.
winter tires siya kaya malakas load niya eh. Ano? Alis na siya? Tayo naman ang ayan si Ken. Wala kasi wala daw ano, hindi man teacher, parang Winter Wonderland. beer. This night. Ikaw nakahanda pa rin ka. Stuck pa. Hindi makagalaw. So, sayaw, sayaw. Walang sasayaw. Sasayaw. Ano ba yung Timortals lang po? Parang magpa-drop po. Open kaya yan? Kung sa inanuhan ko. Yeah, it's open. Anong gusto mo, Ken? Wala mo na ko pera po. I-label kita. Yun. Ang sarap ng pakinggan nun. Libre ka na nga, ayaw mo pati.